Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man mat wa huwa bari'un min thalat. sino man anya ang mamatay at siya ay inosente sa tatlong bagay na ito, al-kibir, yung pagmamataas, wal ghulul, pagkuha ng kayamanan ng iba, wad at utang, dakhala al-janna." Siya ay makakapasok ng paraiso. Ito ay hadith na naiulat ni Tirmidhi sa kanyang Sunan. Ano yung pakahulugan ng ng hadith na ito mga kababayan? Sino man tao ang namatay lumisan na sa mundong ibabaw at nagbalik kay Allah at siya ay walang pagmamataas sa kanyang puso. Malinis ang kanyang puso sa pagmamalaki, pagmamataas sa iba. Ano po, ang halimbawa ng pagmamataas na ito, yung pagsabi niya o yung pagmamalaki niya sa kanyang tribo. Sasabihin so niya, ako ay mula sa tribo. Halimbawa ng Quraysh, ako ay isang Arabo. O di kaya, ako ay mula sa tribo ng Maranao, tribo ng Tausug, Magindanon. O di kaya, sa pamilya, ano, lang pamilya, sa pa pamilya na ganito, yung family fulan, fulan, o di kaya naman mayaman na tao, magandang lalaki, magandang babae, matalino, magaling, o anumang katangi, o anumang bagay na mayroon siya na ito ay wala sa iba, ipinagmamalaki niya. Halimbawa yung kaalaman, kaalaman sa Quran, sa ulo niyang banal na Quran, marami siyang ibada na ginagawa, pinagmamalaki niya ito, nakapaghad siya ng ilang beses, na nakapag-umar ng ilang beses, pinagmamalaki niya yung mga bagay na ito, ito ay kailanman hindi siya makapasok sa paraiso. Kabalik tara ng hadith na ito. Sabi, al-kibir, yung tao na inosente sa kibir, yung pagmamataas, siya ay makapasok ng paraiso. Sabi sa hadith ni Propeta Muhammad SAW, Man kana fi qalbihi mitqala darratin min kibir, No, la, la yadkhulul janna, la yadkhulul janna. Man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibir, hindi anya makapasok ng paraiso ang sino mang nagtataglay ng katiting na kibir na kahit sinlaki ng atom sa kanyang puso. Ibig sabihin mga kapatid sa Islam, kahit gano kaliit na kibir, pag mamataas sa iyong puso ang meron ka, ikaw ay hindi makapasok ng paraiso. Kaya layuan natin ito, layuan natin ang ganitong katangian. Payo sa aking sarili at sa inyo. Huwag po tayo maging magmataas, huwag po tayo maging mapagmalaki. Ano po, huwag tayong mamangha sa ating sarili kung anumang bagay ang meron tayo. sapagkat ang lahat ng ito ay maglalaho din ano po, ang lahat ay maglalaho. Kaya nga mayroong isang isa sa mga kata kasabihan, may isang tao na nagmamalaki at sinagot siya ng isang tao, papalo siya magmamalaki? Bakit siya magmamayabang? Bakit siya magmataas samantala, samantalang siya ay nagmula lamang sa similya ng lalaki at babae? Ibig sabihin, nagmula sa tubig. Kaya mga kapatid sa Islam, iwasan po natin ang ganitong katangian. Huwag tayo mamangha sa sarili natin. Huwag tayo magmalaki at huwag tayo magmataas sa iba pa. At pangalawa, Al-gulul, yung gulul ito yung pagkuha ng karapatan o kayamanan ng iba. Halimbawa nito, uh, tayo ay nasa tindahan, tayo ay katiwala, tapos uh, may mga bagay, may mga pera na kaya natin kunin, pinipigil natin ang ating sarili, hindi tayo kumukuha ng mga kayamanan o pagmamayari ng iba, bagamat kaya natin, dahil sa takot kay Allah, nangibabaw sa ating ang dahil ang takot kay nang nangibabaw sa ating puso, pinipigilan natin ang ating sarili, tayo ay makapasok ng paraiso. Lagi natin tatandaan mga kapatid na ang kumukuha ng karapatan ng iba, partikular yung kayamanan ng mga ulila, dahil mga bata pa sila, ang pagkuha ng kanilang kayamanan, ang kinakain o yung kumakain ng kayamanan ng mga ulila, ang pinapasok nila sa kanilang tiyan ay mga apoy. Ito ay nabanggit sa talata ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ma ya'kulu inna ma ya'kulu nara. Ang sabi ni Allah, katotohanan ng kanilang ang kinakain ng kanilang mga tiyan ay apoy. Pangatlo, ad-dain, yung utang. Kaya sa mga may utang diyan mga kapatid sa Islam, tayo ay magbayad na at lagi natin tatandaan na mayroong talata na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bilang ng Quran, ya ayuhal ladina aman o mga sumasampalataya, idatadayan tum ila ajalin musamman faktubu O mga sumasampalataya, kausap tayo. Ang tanong, kapag tayo ay kapag tayo ba ay nangungutang, ginagawa natin ang bagay na ito. Ano'ng sinabi ni Allah? Idatadayan tum kapag kayo ay ang ma ay mangungutang sa bawat isa, no? Bawat isa sa atin. Halimbawa, gusto mangutang kay brother o kay sister sa kamag-anak mo. faktubu isulat ninyo. Subhanallah. Ito yung ut utos sa atin ni Allah. Kapag tayo ay mangungutang, ilista natin kung sino yung pinagutangan natin, kung magkano in in inutang natin. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ بِالْبَا وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدَلِ وَلَا At kapag uh, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung magsusulat, kailangan kapag tayo ay mayroon saksi na siya yung magsusulat sa atin kung hindi natin kaya magsulat. At kapag inutusan natin yung isang tao, brother, ilista mo naman, no? ako Ako'y mangutang kay brother, no? Isulat mo naman. Dapat sa atin hindi tumanggi. Yung taong tinuruan ni Allah na magsulat, na natuto, alam niya paano sumulat at bumasa, magsulat siya. Ito ay utos din ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang tagapamagitan sa dalawa. Kaya mga kapatid sa Islam, yung tatlong bagay na ito, kung tayo ay maging inusyente sa tatlong na ito, insya Allah tayo ay makapasok sa paraiso. Una, inusente sa pagmamataas, sa pagmamayabang, yung kibir. Pangalawa, inosente sa gulol yung pagkuha sa karapatan ng iba. Pangatlo, yung dain o yung utang kapag tayo ay walang utang at tayo ay nawala sa mundo. Dakhal al-Jannah. Ito yung ganti natin na sinabi ni Propeta Muhammad SAW. Tayo ay makakapasok ng paraiso. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.